Yan. Alay ko. Margie TV, good morning, good morning. Shout out to Margie TV, Gopang Margie TV. Magandang umaga sa maganang si Margie TV. Shout out. Yahoo! Meow, meow, meow. Good morning, good morning. Good morning. Kili-kili ni Mr. na nakikita. Shout out sa lahat dyan. Tawa ka daw, kuya. Hindi daw kasi, si Margie lagi di ang nagtataram na, ang nagsasabi, hindi ka daw tumatawa. Mahihain lang yung Gopa. Mahihain yung si Mr. ko. Ha? Nice. Day pa mon? Lagi si Mag yun. Hindi man talaga yung sis mahilig magtawa-tawa baga. Ano-ano lang yung pasimple yun kasi mahiyain. Sobrang mahiyain. Thank you, Kapang Margie. Tagal na kasi kung di masyadong nagla-live na. Kahit sandali. Thank you, Gopang Margie. Okay lang, thank you sa pagdaan. Silip. Bicol Express. Masyado makita. Against the light.
Gwapang Michelle, good morning Gwapang Michelle. Pasensya na Gwapang Michelle, hindi ako nagkaano masyado sa iyo. Kasi pakaluto ko. Mabuti lang kung magkataon na pupunta ko ng White eh. Magbabantay na naman ng tindahan. Shout out. Gwapang Michelle, kamusta dyan? Sige lang, magsunod-sunod ka sa imong amo. Hindi siya basta pero may busog. Saka nag-enjoy, maka-enjoy din naman maglibot-libot. Kaso kapoy talaga, nakakapagod yung ikot ng ikot. Sunod ka nun din lang sunod. Thank you so much, Gwapang Michelle. Ang Gwapang Morchi TV. Michelle Diary, shout out. Masilaw, masilaw. Madilim.
ka. Walang magagawa. Sa'yo. Walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Galing mo na ito doon. Good morning, everyone. Ano tayo, guys? Para merong makalibre na pang ulam. Makalibre na pang ulam. Si Manay, ay, makalibre ng pang-ulam. Salamat sa dalawang dumaan, Michelle Diaries. Ito pa Michelle Diaries and Margit Baby. Sino nga ba doon? Dito ka na, oh, hindi ka makita. Basta kasama kita. May choco. Yung kay shout out Chomelia.
Sir Nars, magandang umaga, Sir Nars. Ang aming poging Sir Nars. Good morning. Mika love shoutout everyone. Thank you so much. Luto-luto si Manay, si Mami. Para makalibre pang ulam. Ito na ba ang pagbabalik ng Napansin mo, Sir Nars? Napansin mo, nagsibalikan na ang mga ng probinsyano. Kompleto na yung mga karakter doon ah. Doon. Kompleto na doon, Sir Nurse, yung characters ng ang probinsyano. Batang Quiapo. Si Sir Nurse. Buti pa Sir Nurse, steady lang yung Sir Nurse. Pagbabalik ng Batang Quiapo. Batang Quiapo na Sir Nars. Sana mabalik din si Tiring. Pag marami na ulit Sir Nars. Pag nakompleto na lahat, babalik na si Tiring. Babalik na si Tiring. Para naman masaya. Kagabi nag-live si Madam Guapa, Gian Lin. Steady ako. Ayoko nun. Hindi ka nagawi doon sa pinupuntahan ng mga kasamahan nating mga Batang Quiapo. Pero nakita kita doon, Sir Nars. Di lang ako nag-add kasi hindi ka naman may FB page ka din ba, Sir Nars? I-follow kita doon sa FB page. Hindi naman ako masyadong active doon. Ang nabibida doon si Ria. Talagang porsigido si Ria. Porsigido si Ria. Ay, wala kang page, Sir Nars. Ano lang yung Sir Nars, yung mo, FB, mo lang, accounts. Nakita kita lagi doon sa Pwede, Sir Nars, i-add kita. Ayaw ko naman mag-add na basta-basta kasi gusto ko yung hanggang page 1 lang ako, page 2. Yung nila, magsibalikan na daw sila. Ang natatawa ko si Admin Panyang. Na rin yung si Admin Panya, parang nagbago ang isip nun ah. Ano kaya nangyari doon? Marami na yung abuse doon sa kasi admin sa image. Malakihan na rin ang mga followers nila doon. Bakit kaya nagbago mga isip? Ako naman wala naman akong ano lang yun, libangan ko lang yun. Pag may gusto kong i-upload, yun lang. Alam nyo naman si Manay. Mami, hanggang lang, mahilig magsayaw-sayaw kahit pa-senior na. Doon ko lang inaano-ano. Salamat, Sir Nars. Na sila doon sa GC, Kompleto na doon. Takot din sila. Baka magsimula din sila sa grade 1. Balik sila sa grade 1. Mahirap yun. Ako, naranasan ko na yung
Pinalo ako ni Lolo. Kaya kahit mga shorts, mag-upload. Kahit mga shorts, mag-upload. Nagbago ang isip ng may-ari ng Chowking. Natatawa ko doon sa Shit! Yun, ayan. Sweet! Kumusta na, Sweet? Shout out, Sweet and Journey. Ganyan talaga yan. Nagbabago talaga. Ano hindi na yun, umaalis sila doon. Gusto. Sweet and Journey, ba't hindi kita na ano doon sa ano, i-add kita. Hindi ako makakomment sa iyo sa ano. Ano pong menu ko? Ayan. Ano lang ito, more on gulay lang ito sa akin, guys, kasi ano, ito, Bicol Express. Tapos ito, marami halo-halo, yung may mga gulay-gulay lang. Yun lang kasi ang kaya nila. Hindi ako makakomment sa'yo sa FB page ba ya? O doon sa page ba ya? Han ba nagko-comments ka? Babalikan kita doon sa ano mo. Hindi ako makakomments. Like and ano lang. Basta like lang hindi pwedeng walang comment sa'yo. Bakit kayo ganun? Tagal na. Sir Nurse, thank you so much, Sir Nurse. Nasa work na yan si Sir Nurse. Bakit kayo hindi ganun? Eh, bakit hindi mo ako, good morning sa lahat. Good morning daw sa lahat, sabi ni Sir Nurse. Thank you so much. Wapang Michelle. Thank you so much, Wapang Michelle. Sa private FB po yun, January. Kaya pala, private pala yun. Kaya hindi ako makapasok-pasok o hindi ako maka-ano-ano sa'yo. Sige na. Ingat-ingat. Ingat. Ingat mo pang Michelle. Kaya pala. Nails, may overload yun, ano mo. Si Sir Nurse kasi walang si Sir Nurse eh. Walang iplipid si Sir Nurse. Pero i-add kita, sir, sa sir, ha? Sa FB, sir. May overload pa na yung Sweet and Journey. Oo, Sir Nars, na naman sila sa yung lahat nandoon na. Ay, pira lang kay Mama, tsaka kay Badon, Rods Badon. Nigalab shoutout daw, Sir Nars, sabi yun ni Sweet and Journey. Wala, parang di pa nagbalik parang ako din.
Si Mama P. Kumusta po dyan sa lugar ni Mami, di ba? Ay, sobra talaga. Grabe. Hanggang ngayon, hindi pa umuulan. Sobrang mainit. Grabe. Sir Art, mega love shoutout Sir Art. Mr. Lee Art, thank you so much. Mega shout out. Sobrang init talaga, Sweet and Journey. Kahit hanggang ngayon, wala pang, kaya grabe sa kuryente. Thank you so much sa pagdalaw, guys. Ako naman kasi, Sir Nurse, hindi ako masyadong sa GC kasi nga, isa lang ang cellphone ko. Tapos pag halimbawa may pumunta dito, pagkatapos ng live, saka na ako magpupunta naman sa mga nagbibisita. Ganyan. Katulad yun. Saka na ako pupunta. Mahirap po gayon, isa lang ang cellphone, magla-live daw. Kaya hindi ka makasupport masyado. Kaya hindi ko masyadong pa sa GC. Pinaliwanag ko naman kay admin yung sa lugar nyo yata, Sweet Jam, di ba Ilocos sa inyo? Maulan na yata sa inyo eh. Shout out po sa inyo lahat dyan. Tuloy ko lang ito pagluto sa'yo. Kasi maya-maya yung mga suki ko sa hardware, andyan na yun. Sir Nurse, ang nurse ng lahat. Sweet and Journey, Sir Mr. Lee. Mr. Archie. Yung Bicol Express ko, hindi ko lagyan ng gata. Isa lang. Ano 12 yun. Pula. Thank you so much sa choose. Salamat sa inyo, guys. Maayong bundag sa tanan, diha. Andito ang inyong manay, gagisa-gisa na in taon dire. Sa manay kay, padayan ko lang ni mga palangga ko kay. Pinahanglan yun na mag... Pero dalihin siya ginagmay. O, di magluhag, why? Ingat kayo, guys.
Mr. Yahoo sa lahat. Thank you so much. Yahoo sa lahat. Thank you so much, Mr. Lee Art. Si Alpha Dex Kalisabat Albino. Kanyal kalong. Hello, hello, Mr. Albino. Sir Albino, thank you so much. Shout out. How's your day? Okay na yun. Thank you so much, sir. Hartley. Sige, sir nurse, kape-kape na diha. Ako, ang ininom ko, guyabano tea, yung dahon mismo. Kung kuan ba ka nang ipakuluan. I will give you Alvito Vietnam from Vietnam. I will give you a moderator. Thank you so much for dropping by and my little channel. Ayan. Thank you so much. I'll give you already a moderator. Gitagaan na ka na kong jacket, Sir, Albino Vietnam. Shout out. Shout out everyone. Kalami sa kape. Humot-humot ang kape. Kape lang sa umaga. Alfredo Calesbet Alveno Vietnam, shout out. Luto na nga aking Bicol Express. Ang taga Bicol, hibig-hibig kayong sili. Akong gipatutong-tutong, aron humot-humot. Amoy na amoy yung ng sili. Pagkatutong-tutong, naamoy mo yung humot. Pero termos. Hindi sa maluto mo. Ayun, bumaba. Ako sa Sir Cream. Hello! Shout out! Mga shout out! Tana. Luto ng aking Bicol Express.
Tusok mo na. Miguel of shoutout Sir Jerry. Si Sir Jerry, nag-live kanina. Doon ako sa kanya. Doon, ako, Sir Jerry, hindi ako masyadong nagtatagal kasi maaga ako Wala bang pang good vibes dyan, madam? Wala pa. Loya pa, Sir Jerry? Ano na, Sir Jerry? Ay, may pangutana lang ko sa iyo, Sir Jerry. Ano ba yung... Namuni ka na doon sa... Ano kasi, di ba, ang tagal mo na doon sa FB? Di ba matagal ka na sa FB, Sir Jerry? Muni ka na doon, Sir Jerry. Shout out kay Sir Jerry Greg. Kasi ba't di mo alam, di ka ba minisage ni tanungin mo si Rhea, kasi si Rhea kumikita na si Rhea. Yung sa akin kasi, hindi naman ako masyadong nagaan. Mo yun, sayang naman, tagal na, saka marami ka laging viewers. Sayang yun. So meaning, maraming nag-ano sa'yo na ng mga videos mo. Ako hanggang 100 lang doon. Mabuti naman, nakakatuwa naman at medyo na naman ang GC, masaya. Nakita ko kasi kanina nag-live si Sir Jerry, naka-live si Admin Baste. Dinaanan ko muna. Mag-ano muna ako bago ako nag-live. Oo nga. Hindi ka na masyadong nag-upload. Pero sayang, Sir Jerry, ang dami mong followers sana. Dami mong views. Tinanong mo sana si Rhea kung anong style niya, bakit kumita na siya eh. Kahit pa paano, para din namang YT, may paano-ano na ilan-ilan na piso. Hello. Diba? Parang tayo ni David, kumakain ko lang. Marami naman pa tayo. Sila. Nakasalaw ka ng skalyo. Parehas mo. Bawal kasi dito sa trabaho ko, kaya okay lang. Saka nasasayang lang din pala yung surgery, yung yung binibigay sa atin baga na stars. Hindi mo pala, minsan kinukuha pala yun. Ang dami ko na ding stars, kabilaan pa doon sa FB feeds ko, saka sa main ko. Sa main profile ko, doon sa ko. Kaya admin pa niya nga din daw, nawala. Wala na daw yung mga, sayang lang sa pere. Sayang yung pinaghirapan. Hindi man lang pala makukuha. Kung bawal lang naman sa trabaho niyo, di wag na. Alpha Desk, Elizabeth Alvino, thank you so much. Mega love shout out.
Kumusta ang pagtitinda mo doon sa opisina ka, sir? Nagtitinda-tinda, sir. Okay naman yung tinda mo, sir. Mabinta yun, ah. Buti hindi rin bawal. Okay lang, sir. Sige lang. Trabaho lang dyan. Salamat sa pagdaan. Sige lang, sir. Pahit lang diha. Lami sa pansit, oy. Yung tinda ko andun, pansit din. Yun na yung mga kinakain. Parang sa school din, ano. May flag ceremony. La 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 la. Shout out sa inyo dyan, dumaan. Thank you. Ay, Gawa ng plastic doon.
Ito nga, anak ng rice. Rice. Madaya, kain na si Victor. Kuskus pa sa ako siya. So, Mohoros ang porol. Mahoros ang porol. Mahoros ang porol. Makitaan ang kikol. Dili ka magpatukar. Para walang copyright. Dili yun magpatukar. Para di ma-copyright. Woo! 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 Ngunit ngayon nagbago na. Hindi na masaya.
Gapang madam busy kayo, may buntag diha madam. Luto na ba mami? Oh. Last na nga akong pinaksiwan nga, turingan. Last na kayo akong pinaksiwan nga, turingan. Kay anha ko mamahaw sa inyo. Walay problema. Mag-abo-abo gid mo ba diri sa kuanay ka nang utan nga sili. Madam Gapa, shoutout diha. Agay, namahaw man tingali nin duha. May salamat diha sa inyo, hay. Mga busy kayo. Busy jud kayo sa inyong manay. Si kuan na lang, si Mr. si Daddy din na lang dito nang kuan. Kaso nang kuan diri sa kuan hugasan, mong hugas ko dito. Mao lagi, kasayo gid sa bisi. Alas 4 pa lang gyud, Madam Gian. Kuan mga tuna kong kuan carbon. Ay pamahaw na mo diha oy. Panimo-nimo na mo diha. Para kamo man lang mamahaw na. Pamahaw na mo, ngari na dire. Lingkod na dire. Ready na nga akong sudan. Kaya ngayon ni Madam Gian, kami nag-live. Oy, kagwapa. Sana all. Sana all. May gani ka dili, perming, kuan. Dili, perming maburog si Madam Gian. Ayaw kong dul-dul diha kay Sir Nars. Sir Nars. Kumidya lang nga, Sir Nars. Kumidya lang. Sayang na ko, pero kumidya lang na. Kay, mahiling may kumidya. Ano lang mo diha kay.
Mahubas-hubasan na akong lana. Kabutoy urig, ayan. Si gwapong kabutoy urig sa. Sus, mga bida, mga gwapo, oy. May Sir Nurse na, may kabutoy pa, may Mr. Lee Art pa. Agoy. Mao na gini. Kondiyan kay may estudyante pa. Tiguang na, may estudyante pa. Kugihan si mami. Kugihan maging magbata, tiguang na, may estudyante pa. Diya, dagan rin pa mga Sir Kabutoy, oy. Di, pwedeng simaon na rin nga, isda. Tiguang na, senior na. Kapang Diyan, Madam Diyan. Senior na, may estudyante pa. Kugihan, gano'n si mami. Ay, sa tanan, nasa nagkugihan. Aral ko po nung isang. Dalawahin mo na, kadalawahin natin. Kabutoy rig. Pag dili magkinugihan, amot lang yun. Magmahay man yun pag-abot sa panahon. Mahay magkinugihan, kay ngayon, oh, may last ball pa man di akong nahimo. Naka-last ball pa man di ay. Okay na na. Sige lagi manong diyan ay kay habang bata pa. Basta bata pa, paspas gyud og kuan ba kanang panguhag kamuti sa kamantian. Panguhag kamuti ba? Sir Nurse na namingaw na diha. Pasensya na sa mga Tagalog diha, guys. Tagalog, this is the way of my language. Imbis mag Tagalog, nag-English karabaw naman. Okay, kugihan man. Pag kinugihan ta, Madam Dian, na, amot lang yun. Pila na inyong anak ni Sir Nurse, Madam Dian? Sir Kabutoy, kugihan mo ba na Sir Kabutoy? Shoutout diha, Sir Kabutoy. Pag kinugihan na si mami kay na. Luto na akong pinaksiwan. Shoutout diha. Pagay nahimo diha, nausaban nga. Kahimo rin na rin. Naluto na akong paksinotoring ano. Hinahinay na diha, kaya na. So na si mami nga, bisag panihapon. Manihapon na, bisag nakapanihapon na, manihapon pa. Joke. Si Madam Dian. Takatawa lang ako, Madam Dian. Katawa lang niya, Madam Dian, kay agoy kalami. Pinaksiwan tulingan siya man ilang gusto doon eh. Sa suka lang ba yan, Madam Dian? Iya pa, uga-ugahon, butangan niyo gamay nga lana ba ya? Maayon siya sa fried rice ba yan? Humot-humot ba? Sir Kabutoy, ningaw ka na diha, Sir Kabutoy. Dadong pisi niya dito. Last naman ni na akong luto.
Humot jud, abot diri. Humot. Parehas man ako no. Madam Gian sa kuan ba, humot-humot ba. May kanta man gani ana Madam Gian, paminaw Madam Gian. Hay nga na Madam Gian. Parang humot yun, abot diha, humot-humot. Pamahon na mo diha eh. Nagpaungal ka man, Marie, na niabot diri. Og nakapanimahuman si pare, ari diri og botay. Ikot-ikot ko nun to kay, ang kanta kay, nanluya na ba sa kanta ko no? Ngari dire. Tudan siya katawa. Good morning everyone. Ayan. Si Sir Nars, may work na yung Sir Nars. Bay lang Madam Gian, makausa yun mo na. Ano man na, dili man na hilumon si Sir Nars. Lusod og hilumon kay wang yun. Limitado. Maayo hay. Kurog-kurog na magkanta ko no niya. Hasta sa namingaw ang hinay ang kanta. Sobrang kurog-kurog. Akurog na pagka na. Kailan na Gwapa Michelle. Musta na dyan Gwapa Michelle? Natatawa kay Gwapa Michelle. Sabi niya, ano daw, sige na sunod-sunod sa amo, kapoy kayo. Ganyan talaga yung mga amo. Hayaan mo lang Gwapa Michelle, basta laging busog sa lagi kayo namamasyal, okay lang yan. Kapoy lang tulog, sunod-sunod, oy. Tawag si Madam Gian. Lisod man gining dili. Ang hilumon magud ko no kapang Madam kuan lisod. Pero ibaw ka baya kapang Gian, akong imaritis nimo. Kay kuan nga tigruan magada niya. Dili tago-tagon pa bagad ay. Akong bana sobra gid na siya kahilumon. Pakita ba niyo si Daddy di sa akong mga video, dili na siya gusto magsabay-sabay. Hilumon kayo. Kaya kaingon lagi, Sir Kabutoy, kaingon lagi, ang uban, ngano ko no, giunsa ko no nga, giunsa ko nung hilumon man kayo, na! Kay naunsa na lagi mo ni Mami. Sana malagi mo, di ba? Sir Nars! Kaya na rin, Sir Nars. Katawa niya, Sir Nars. Sobrang kaili mo ni Daddy di Gapang Gian. Kaya di liwa, may stitch ba ya? Gapang Gian. Gapang Gian. May stitch ba ya ang edad sa tao, Madam Gian. Og naapagani sa kuan, kanang mga kuan pa ba ya? Uno pa lang ba yan? 11, 12, 13, mga daisy. So, grabing si Kara pagidana, Gapang Gian. Mga 20 na nasa 2, na segunda na gina, mga 3, grabe na yun. Ang pagka 4 na kuno, nasa 40s na. Ang pagbabalik ng lakas ni probinsyano, sabi pa niya siya pagbabalik. Pag-50s na daa. Na! Ingon na manana diha sa 50s kuana usay magpanaghoy-naghoy nagkagamay. Panaghoy nagkagamay Gapang Gian. Labi na ka daw na sa isinta agoy. Manginok-tok na yun. Malagi sakit ang sangipon. Kita na sangipon Gapang Gian. Agoy, lisudar mo kaya habang kusog pa ang kuhan sa kabaw. Kaya yun kaya na. Makaingan na ka na. Ay naman tong kabaw. Ay. Saan naman yung gibutang ng kabay kay senior naman hindi naman diri magkamao magdara.
Lagas kayo si mami. Sir Kabutay, bisi-bisihan ka lang diya. Wala na Sir Nurse maglangas. Gopang Michelle. Thank you so much, Gopang Michelle. Ingon taon si Daddy di. Na, lisod, lisod, pag ayaw gid diha pag binuon buwan kay wala ra ba. Kakita nga, mak. Bisan, kabayo na. Dili na ka, mapanggihan kay. Mga blit man ni. Taas na kayong sikat. Lagpot. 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 Lagpot na lang yun. Sadya naman kinabuhi sa tao. Katawa-katawa ng tatay. Si mami, mawagin ang ako ni mami, bisag kapoy kayo na sa pagluto, oh. Sayo pa kung mataga niya. Kay ibaw ka, Madam Gian, kuan, para dili man unfair ba ya sa uban. Ang ako lang kumba, kuan, makabisita ko sa mga ngari diri sa kuan. Ginana. Mo nang okay lang nga gamay lang ang mga ris ako kay madali na ako gyud kuana na siya tandaan kay nahilig man ko sa Netflix. Uy, kanang mga thriller, mga suspense, mga horror, wa na yung mga love story, di na ko hindi gana. Shout out diha sa mga nandyan. Thank you so much, Gapanjian. Thank you sa time ni mga Gapanjian, ha. Katanda na ako. Si Sir Nar, si Gopang Michelle, si Sir Art, si Kabutoy. Oh, yun. Yan si Kabutoy. Sir Nars. Tapos yun si taga Vietnam. Ay, ito itong taga Vietnam. Si Sir Jerry. Si Sweet Chang. Si Sir Gio pala. Wala na ako mano, Sir Gio. Bisitahon na lang ka, Sir Gio. Nagbagos ng may-ari ng chowking. Shout out. Ito yung Inchi o Chinese o Taiwan. Ang apelyido ni Taiwan. Alphadix, Kalisabit, Alvito, pagkalisod ba, from Vietnam. Alvito, Vietnam. Surgery, yan. Tanda ko yan. Oo, mabili mong ginako na ako. Ang ko sa, turutong ginako. Gapanggiyan, madam. Yung mga istorya diha. Labi na yung mga, hilig ko kaya ka na mga, hindi naman masyadong action yung parang mga mafia baga, mga mafia, yung paano nila sinusolve yung kaso, basta ganyan, mahilig ko sa ganyan, papunta dyan ang mga gusto ko, yung may mga suspense. Oh, thank you so much, Kapanggian, ha? Bitong Kapanggian, ingon tao na akong bana, sa kakusugan pa ba sa gira. Oo, parehas ta, Kapanggian. Hiling ko ka na. Dami ba ganyan mga aksyon, mga yung mga ng Afghanistan, yung halimbawa, yung paano, anuhan sila, yung mga ganyan. Ang dami sa Netflix, pera na lang kung hindi nagkukuha dito sa Pilipinas kasi may Netflix sa ibang bansa, na di mo rin ma-research dito sa Netflix, sa Hapid-hapid mo na ako akong buhok. Kahapid naman lagi sa buhok ko gabi ni Gopanggian. Hapid-hapid kayo. Maano ko manudlay kay maluhoy ko sa akong buhok kay mga arot man. Ay, mga kuwang basasok buhok na ako. Sa di ko na akong manudlay. Ako nilang Wapa, ganangit magsigtan og mag-live si Gopanggian. Usay aboton na lang kog kapiyong tagagid tanaw.
Sir Nars. Sana all, gwapa og partner. Thank you so much, Gopanjian, Sir Nars. Andyan pa yan si Kabutoy. Thank you so much, Sir Kabutoy, Michelle. Giotin, thank you so much, Giotin. Sir Jerry, thank you so much. Kanay dag ko, ug ngipon nga sudlay. Mao di ay. Usay, maluoy ko kaya nga akong sudlay. Ay, nato akong sudlay. Kani o. Ako sudlay. Pag gusto ko na akong taas-taas akong buhok. Sige po, puan. Kaya saya ako na lang yung masira tingali. Sa paano na ako dati kaya suun-suunan magpariban-driban. Usahay. Yung ibang treatment. Okay, gusto na ako magpariban na po ko kay graduate ako grade 12. Palit day ko. Ako kanang dako. Ikanigit siya, pag masudray na gani ko, na ako na pamatian dahil nga, kung ansos, na ako ka, luoy ba sa buhok na ako, panitan naman, maupaw naman ang tani. Sige, Madam Gian, salamat kaayo ha. Shoutout kayo sa inyo. Ako nakahuman ako mga duhat ka oras tigali. Shoutout Mr. Lee, Sir Nars, Sir Jerry, Sir Gio. Ayan, kapag Michelle, nag-ulit na ako. Kabutoy. Thank you so much. Magbabay na ako. Ang next na akong imo, manlimpyo na ko dere. Tanan ako panlimpyohan. Dili ko dili ka panlimpyo. Kahuman na. Tanaw na kong Netflix. Tanaw ko kuan. Kusay naka-live. Salamat kayo, Madam Gian. Thank you so much. God bless.